Abuti kita mga ka-SP. Okay. Abuti mga alas 7:03 sa gabi. Ay, bintag anak. Ilan kita. Hi! Good evening! Sunod daw dyan. Magkabitaan mi. Agoy! Okay na! Gabi. Ay, Rede Boy! Grabe. Sirin din mi kanihan. Emergency kay muramat magsige bagyan mo. Huna-huna sa mga dire. Okay, hello mga ka-SP. Welcome sa Spirit Hanong Gasa. Bago ang tanan mga ka-SP, ako sa shoutout si Franklin Yangaw. Ito ang masugid nga taga-subaybay. Ito ang subscriber. Mutan ako ni Masir kung taga-diin ka. Huwag mas mayong makadto ka din hino sa ito ang lugar, sa lugar ng Kunuli. Kaya para mapandungan yun ka o kung ba ni mong pamilya, labi na ako nagatuo sa mensahe ng Kunuli. Huwag karon makontak mo ni Masir, pakitanaw lang sa atong Facebook link din sa ubos sa atong description, no. Nadiha ang atong Facebook account. Pagki-click lang ang link aron makontak mo nimo. Paki-follow lang sa Spirit Hanong Gasa karon makasubaybay ka sa tuang mga video din sa atong mga live diri sa atong Facebook. Og saban pa natong mga subscriber diri sa YouTube mga ka-SP, no. Kung gusto mong mapandungan yung Kunuli, sama-sama giingon kay na pakibisita lang sa to ang Facebook account diri sa anana sa link diri sa description. Paki-click lang ani mga ka-SP para dadon mo dito sa atong Facebook account. Spirit Hanong Gasa gyapon ang ihang pangalan sa atong account. So karon mga ka-SP, doon na dito lakaw. Apadulon ta Cagayan de Oro, no, sa matawag na nato nga atong igsoon na din sa Spirit Hanong Gasa, si Antilita Antig. Usa ni sa atong subscriber nga ugot gyud nga nagato usab sa mensahe ng Kunuli, isa pa bahin sa pagpanudlo ng Kunuli. Ato siyang bisitahon dito mga ka-SP bahin sa Kunuli kay doon na sab sa mga matawag na to nga nagato usab kang Kunuli nga gusto sa makapapandong sa kalayo sa Espiritu. Kung karong adlaw mga ka-SP, adlaw karon nga Sabado, March 21, 2026 ug update ang tamo niya mga ka-SP. Amahan. Kaya agi mo ko amahan. Bana, asawa, bana ko niya. Pero tanan na akong isulti ng iyas. Walay giripihi, walay ko sa Mariani, pati man ang imong mga isuon, dining napita, o kinahalang magpuyot pa mo maalam mo, o man ikaw po usahay, ikaw po trubita, isuon ng na maalam mo. Salamat, God bless, ang kalinang mag-uban. Okay mga ka-SP, manglakat at tayong tag Cagayan. So shout out sa taga Cagayan nga nagatuog ang Kunuli. Padulong ta diya kay kini nga lakaw mga ka-SP dili ni sa tawhanon kundi espirituhanon niya pagkigawa sa usab sa espiritu. Lakaw tayo bisan layo kayo mga ka-SP kay para na sa kalibutan ta magkubus-kubusan ng katalagman o para sab ni sa katawhan nga nagatuo gayod sa mensahe ng Kunuli nga ayang ipela ang espiritu sa kamadura. Ayan ko lang. Ilang kaban mo ito? Si Arlene, Pagdadan, ang Kunuli, si Janjan, si Duna, si Ante Evelyn, asawa ng Kunuli. Okay, lakaw na ta. Itong mga kaban ng mga Asa suko di butang dan ano ko no? Anong ihang ko sila? nakakaw na sila. Unsa ka doon?
Bebe. Tubig. Ang mabaw mo na ideya na, oh. Bala o. Yan ang mabigit ko. Ganito yung daong ganito. Ano lagi ni ikaw ba? Wala na record yan. Wala na play? Okay mga guys, ay dili pa tayo mga guys sa Ban Malapag, Carmen. Napatagabot sa Ban Bukit nun. Dili tayo naagi sa Ban Carmen mga guys no. Ikan ta sa Lampayan Matalang North Cotabato niya. Agi ta Kabakan, Carmen. O tayo pa tong biyahe mga guys. Bapo kay view diri mga guys. Okay mga ka-SP, ngayong hapon no, bagong tanan. Mga ka-SP, diri na ta sa Pangantukan Bukidnon. Tampa siya ta diri mga ka-SP kay hangyo siya ang gunuling kuan. Ang hunong diri na kita kay doon na po yung mga espiritong ikabantay diri sa kinayahan sa Diyos Amahan nga kay mamat kaniya. Okay, istorya siya. Gamit ang iyang kasing-kasing dili. May istorya niya sa iyang baba. Dili niya makita siya ang mata. Abatin niya kini pinagis siyang kasing-kasing. Wala. Kapong view dili mga kasi ba? View ka dili. Wapo kayong kuhan mga ka-SP oh. Saan Bulacan eh? Murag pa lang mo. Ang may inay ko lang. Yeah boy. Ang may inay ko lang. Comment down si Kong. Bisa pangalan ng Bulacan eh. Mura man ka nang. Mura man ka nang sunflower. Dahi. Mante, kumusta dia? Murag sunflower no? Mura sunflower ba? Kapo kay view diri ning lugar mga guys bro. Sa Pangantukan Bukidnon. Grabe la para das pinyahan diri eh. Produkto diri mga guys pe nga ilahang ginatanom panimpan. Pinya nya pan tubo. Sure tao sa ubos mo. Lapad po kay katubuhan diri no. Sa mga mangihi ka. Ay, kala na siya eh. Ya, Kala tayo, mahihita. Di ka mahi. murag gibuhat yung dalana para ihianan. Papo kay mga view diri mga ka-SP ba? Agoy. Sabi sa'yo ay. Wala. Sige, tagpabulok eh. Wala. Mga silang bulak sa ito mga guys, silang panuli. Oh. So kami kabalo kung saan ang bulak ka. Traso. Komenta mo mga guys, kung saan yung klase ng bulakan eh.
Wala magbalangoy. Ano? Balangoy nga namulak. Mura na narbis mo. Paan ba? Inyuhang. Tabayanan yun din idri. Dapat isa dito may mabangko ba? Ade. Sa nada, kung itabayan mo na binigyan ba? Ang barrier nga? Sukan mo na ta? Sukan na doon? Labay direct? Lord. Kulot. Daghan lagi dalaw eh. Nagipulot yun. Ha? Ako binarasa. Eh. Wala na akong promise. Wala po ka nagyarong na istan ni mo na. Ay, sus. Naman tayo pa dire pero awas yung panic. Hey, biyahe kay Surigao ba biyunin mo lang kato. Tama ikuan na ako palit. Nalimutan dia sa ako. Babag daskam. At himong daskam dia. Pero bago kay Pio. Sisi. Sa pinisyo. Hindi naman kasada no? Hindi na yung padala sa dulo. Okay, hunong sa to dire ni Pita mga guys no. Sa kapag na sa bukid nun mga guys be. Kapag view dire ba. Buknog yung hangin. Karon ko pa paano yung lugar ni ba. Bugno kayo. Bugno kayo na yung drinipita mga guys ba. Oh, alas 4:31 ng oras na to sa Kapuno no. Sa pangabukan na yun. Housing na no? Bugno de. Bugno kayo no? Pribuyag ba. Walay na? Oh, housing. Yung mga balayo to. Hindi ka maklaro sa kamera. Oh, patay diri oh. Nakagapon ng bulak oh. Nakagapon diri oh. Ha? Ha? Nakagapon diri. Ayun, ay dakan laya te. Oh, napaka dito kanyo. Tubuon sa ni usik. Uy. Dili. Bakit na kamuno? Kailangan sa siyan. Tubok. Wala pa tayo doon na. Panos na na. Sa una. Sa una mo na kayo mas ato. Init na kayo sa sapon, may hapon, no? Nakana kinauka na ako. Malaki panos na kita. Kami pa sa hora, manghagdaw, kami ng mga pakla. So, mga pisa to diri mga guys no. May kapugnaw kayo? Asa nga sakop bro boss? Sakop na sa bukid nun eh? Pobre dre, ikalaan talakag bigyan. Ah, tikalaan. Kasi na ano ta diri sa tikalaan talakag bukid nun. Mga pisa ta kay bugnaw kayong panahon. Oh, gutom na pod. Namo ta diri mo kasi alas 5:12. Sa 5:12 na mga kaspe. Now we see art. Ada ma'am.
Suko kasi Spider-Man, no? Nindot kayong area diri mga ka-SP. Oh. Grabe kabugnaw ni napita, oy. Takuha sa dinosaur, oy. Wilip lihok. Tama guys, pero kapags no. Plus 5, 54 na mga gaspe. So lakat tapos na mga gaspe. Magdiretso natin lang tilitantig. Sa Mambuaya, Cagayan de Oro City. Sakop na sa Mambuaya ni. Gimana? Misko. Para ni Misko. Ayan. Search natin niya kung saan yung Misko. Dito na ito. Orleans na rin. May spalto rin ba? Patay rin ako suka ba? Wala ba espalto ang kwa? Gilid. Gawa po rin sa patio ni suka sa siga tanan. Na may suka. Kailan siya ka tanong. Sigatan na. Pangit lang may mga street lights. Wapo kay ni orange so. Gusto kay. This is a flight J594 bound to Davao. Para captain. Call center. Yeah. Wow! Ito, sa Kalsada del Rey. Kung nilang Kalsada tanan, why disgrasya? Disgrasya lang bulsa. Kasi ko suga ng motor ani makitaan ka Oo, ka. klaro kay. Wapo kayo diri. Wala kayo sa napayan mo. Guys, sorry sa Saan sa una? Laoy. Naguba lang ba? Magbawa lang. Dito sa Matalam na ni. Tumatalam. Iya, sebentar. 3rd district. Kaya na ito sa dalan, safety kay. Siyempre kayo. Motor lang lahat. Mananaan ako ba? Dili bandalaan. Hingay na dyan. Kaya kung bato eh. Patulad na ni Kuan Mambuaya. Kusing na ano. Kabiyan, yun. Lagi pa baryo ito Sa na. natin lita storya. Magi pa ito ba ito? Sa Mambuayan? Mambuaya. Kaya yung anong street siguro. Dito pa sa Tahan pa din. Pero kinina ko nga street to. Street light. grabe ito. Nabot mo dito ba? Di backing na eh. Lapas mo? Ulas sa street lights eh. Grabe yung street light nila niyo. Dire kung gato papang. Yung unong ito ito. Nangihi pang. Bagong lakaw. Kahaya kayo.
Alam mo, asa, mahal-mahal ni mga street lights ba? Tayo ni mo tag 20 mil lang na. Isa na. At abisig tag 10 mil lang. Buhat ko yan sila dre lang kung gusto. Barato ra na. Ay, 10,000. Sa isinta ko na nag-iwan na sa nok yung electric. Wala, dapat na. Dagan nga. Ay, diha siguro nagapakaon si Kuan o. Naga-display itong iyang bata nga si Ima. Ano may mga ganiyo? Huwag dire na, dire. Umida po nga building sa Akbang. Ang paunan eh. Namon yun. Agay mo na gini. Uy, kadako sa likod. Oh. Okay. Butang mo rin sila. Paunan eh. May kasal? Ang silitrapan. Hindi na sa... Murag na ikubira. Sila dre. Sabay simbahan. Balay lang siguro eh. Sila mo kina. Okay. Abot na kita mga ka-SP. Okay. Abot na mga alas 7:03 sa gabi. Ay, may tag-anak. Ilan kita. Hi! Good evening! Sunod daw dyan. Magkabitaan mi. Agoy! Okay na! Hey, gabi. Grabe. Sirin din kanihan. Emergency kay muramat. Magsige pagyan mo. Huna-huna sa mga dire. On gani na po ganyan na pero Grabe nang nakaway na. Okay, mga Kaya ka-SP. tudo na doon. Gol! Kumusta, Gol? Ayaw. Kamu na May naging lawas, yo? May naging lawas ba? Ulian na gid ba? Kaluyan lang yan. Balik kayo rin. Okay, abot na kita mga ka-SP, no? Dito sa balay ng Tilita Antik. Dagan sila ng sugat din sa tuwa mga ka-SP, no? Mani mga sakop ng Tilita. Ano nila gusto mapapandong ba? Te, Magulong masulti daghang kumbuban. Yung malisdan man po kung daghan. Ang uban gani ka na magtakaw gani mi na buhatan yung espiritual nga bitulang 5. Paabot na kay siyam. Oh, mayaw na ko. Pero nakita din na sa espiritu mo na ubanon, mo nang ingon ako na uban. Kita sa prepare mo kaya ang espiritu diretso kita. Wala na ilingi di ba na sa Biblia nga. Ubalit pa ko manangit sa ko asawa. Pero kamo ipapanangiron ta mo kay dili man ko ang Ginoo. Porque na ba kay mga ko, Ginoo pa panangiron mo na ako ni kay mo damay mo pa ni. Ni kuli ani awayon ni sa bana. Mo sa atin na mo rin na natin kay gilid. Hindi mo yung tubig mo yan. Sige na, okay na, dire lang. Dire lang ako kabilin. As kabilin ko yun. ate. Ay, mayabo. Tulot ka din. Ito, di ko na na to. Iwo pa niya siya dong. Ano dong? Dito lang kumagmay. Ay, mura mo.
baguhan ng uban ako, no? Pero isa lang, ako dito ko, no? Pero ipailan na sa ang sinurot-git lang. Ano? Usa karon ako hatan ako ang niyo. Isa na ako ako. Ang salamat sa iyo. Jigol, unahin nyo na. Oh, kamu man. Unahin lang. Ikaw tukol. Ikaw na po. Ay, na. Oh, sige ha. Kampag na doon. Pero madalas ng talo, no? Isa ka manitam. Tumina niya sunod na. Oh, Makatikal ko tahon. Kung nagugma o hindi ako. Nalipay ka muna mo at ko ako sa amahan, kay siya labaw man. Isulihan ko na ang ini karon, kay wala ang tatlong may tabo. Aron, makabalo ka mo, huwag mo to ka. Dili na ako magsulti kanino tugay, kay taliabot na ang nagmando ni kalibutan. Wala siya karo na makabuntong ka na apan panilahang na mahibalo ang kalibutan na mahigugma ako sa ama. Busa, gibuhat ko ang isan na iyan siya. Balalan niya. Kung kamaturunan ka, kung nakailangan mo ka na, nakadulog na ka sa ako. Kay pag-ibig sa Diyos. Gabay ba't akong lawas ka kahit gusto pag-upunan niya ipabasa na. Pero pag makalanin na pag-sumpay ninyo. Kaya si Juan, ginugo naman ko sa Diyos, ha? Gisugo ko ni Kristo na ipaganong ko pausap na buhi mo na ako na anak sa tao. Hindi mo kaliwat, yano, di ba? Yano no? Magpaabot pa rin, magkinsa pa. Di ba siya nakaangin dala, di ba no? Hindi. Kung nakaila ka mo kaniya, na nagpadala ka na po, nakaila usap ka mo. Kaya nakaila ka mo ka na po, tama? Siga ang inyong kauban, yung uban ko ninyo, yan o, palitan ninyo, tama? Ang iba naman, palitan ninyo. Isa may inyong nakaluwas ninyo, ang place dito, palitan ninyo, palitin ninyo. No? Mao nang moribalik ko sa masabiton, siya ang aking apo. Siya ang nagsugod na o karon si Juan Pulo, Juan, kahit isugutan sa Espiritu Santo nagpadala. Kaya ako din Pulo. Karon nabuhi na. Karon mga tanak ko, buhi ang pamilya. Ayun. Kumutuman ka mo sa kong gisulti, wala mo, di ba, no? Anak, kahura, Panginoon, binikanan. Tama? Mga binikanan, ayaw tumuwa o kasuki ang imong anak. Tuloy sa maayong pagdasal. Tama? Palungan ko. Tama? Ibadlong magkita ni Kristo kanang mulilog, di ba? Kanang magsakit ka, wala din kang ibadlong. Eh, pukti na manggod kay ka, isok magkayo ka kung astig lang yan, kung apo kay kagawas, no? Pero magsakit kasi luwaan ka. Ang bata, badungon sa ginikanan, kung apti kayo, magmukot-mukot, paluod-luod.
Pero kung magsakit, mama, papa. Karon, kita niyo mamahan. Ikaw ka, lumaw ka espiritu. Tama? Ang magdalagal sa iyong pangalan, nituman sa suko. Nga, nasulot sa simbahan, tuman sa suko. Ngayon, ang inyong amahan diha, isisan lang na, ang inyong amahan diha. Nagpuyo ba ninyo? Wala. Wala po kailanin. Pero kailaman mo mo kanina. Nakailaman ako, no? Sinuli ko, no? Ha? Sinuli ko. Okay ra, magpaila ko ako mga kauban. Ako na rin magpaila, no? O niya, magpunan rin, magpunan sa paila ina, mo niya. Kira? Pero karon kay isunod ako ni, para makailan mo, magkikita pa lang mo karon na yung posilon, no? Tama? Si Mrs. Mala akong asawa. Si Dandan, wala akong kampulang ng anak. Usay mo na kaurang, kung ayaw, ako. Si Donna, ang akong ikatutong anak. Ang 14 liter, eskwela mo, kabalo, nalakaw mo din ko. O, sa Kidapawan. Si Kring Kring, nakanya man to din eh. Di ba? Naminyo na manggod, yun na yung anak niya, gani busy sa kay katundo man po sa di ba lang kapatid. Di ba mang na sa nice lang pili sa nakapoy ka worse. Diba? Kasi nani lang ako na ko. Sama si Dandan, dali. Yang asawa, di ba baka nakaw ka na naman, napay anak, o mo pa ito, nagtundo man po ito. Tama? Wala po, di man po mahimo kung bayaan na mo tanan. Although, sa amuang lugar dito, karon daghan sila. Kaya pag nakaw na ko, puli ang akong mga katonan. Tama? Nakaw ang amahan, na ang anak, ay mauna po yung mga amahan sa kulang. Tama? Ama. Amahan naman ko sa espiritual ni Lord. Kasi dili ko ng padera, amahan ko niya, espiritual lang. Ha? Nangamahan lang ko niya sa pulong garon na wala ninyo na lumog. Tama na? Magwapa ra ba mo dre kami. Ay mga po. Si Arlene, perme na, vlogger na, perme na. Mga ginag-sip-sip na ko, perme. Yung bata, makita ninyo na, lilig Bible na mo dito. Wala mamikita ko. Tama? Ang uban na may manago na tulit, no? Huwag na kitago. Ang mga fans, sila na po tinig. Tapos, si Dadan. Si Dadan, kailan naman, ako na kanto, kailan na. O katong sige po sa espirituhan ng gasa. Kaya espirituhan ng gasa na alam ba na sa Biblia? Tama? Oo, ang pinagbasa ko, labi na ng katoliko, nagsalig ng kaokpan. Di ba kira? Nanghambong sa, naganga. Kato bang nagpakaon, nag-ingon na tuwan na sa langit, nagnangapon ito. Tama? Okay, mayong buntag kaninyo mga ka-SP, no? Karong adlaw mga ka-SP, adlong Domingo, o dini pagyapunta sa balay ni Antilita. So, dini man natulog kagabi. Kagabi mga ka-SP, hanggang mga ato kay igsoon nga nagpapandong ang kunuli huwag namati sa pulong sa Ginoo nga magay manghatagan nato kaluwasan. So atong video gabi mga kaspi, ato na siya na live o ang uban nga mga mensahe niya ato lang siya i-upload din sa YouTube. Kung kay hina kayong signal diri mga kaspi, no? Si Auntie Arlene mga kaspi, nakadira ang tulog parang nga balay, para sa Tigala ni gawas na Tigala Bernito. Dahil sa Auntie Arlene, parang sana natulog mag-SD, pero umot lang, wala pa mang kamata. So naurasan ni ron. Kung manigawas, paguro kamata, alas 6 na. Daghan na yung daging na diri mga ka-SD. Bago na ang balay ni, kuno. Balay ni Antilita, ano siya? Mana yung balay na tindahan o may muntag dia. Asa na Auntie Arlene te? Matulog ba? Guya lang Auntie Arlene eh. Kaya ba gini mata? Dali lang. Okay. Okay mga kasya ba yung bala niyan kay Gala. Gawas na tayo ulit daw pandesal. Sa kaboy. Pwede di ka bang kuy? Nausa ba? Bilin ta dire nga. Mag-vlog na. Babaw. Vlog sa babaw. Turoy. Pero sorry ka dito kay.
sila taga to diring lapita. Si Kuan doon na nga uban na to. Layo pa ang bikiri dire. Ay, ano? Sige, ako di pa. Okay, wala ito tagpandisal mga SP. Prime truck and chiller. Bitanan din ka na mata. Tarian mo na. Dakan tayo ka-jogging dire no? Bunalan na. Karon din ka batapat. Jadi na lang mata ko. Wala pagayuan mo. Jadi. Bakit ang buhay? Guwapo ko na ba ito sa nasusunod? Pero karang sampura. Dang pulo kasugo ng Moises dia. Karang buko pulo gina. Ulo. Alam ko isang kod gidala ti bukid. Nahabilin man. Nabilin sa balay. Di lahat sa mga bitibo dito. Na may amin tayo dito. So, bubalik unta sila kay dayo naman. Paglingid ako sa unahan, nisaka ko. May gisanding dito nga putol na daan kanay nato na. Mora ko na sungkod. Pag-ihap na ko pagtulo naman. Gabi, makita mo na ko sa mga gasiga. So, kailan ako di Arlen, na may taga dito po, na naman, saya kanihan mo na sa tindahan sa una. Kasir mo na. Madam, ni Tipo, na itong sungkod na ikuan dito, ato sa una. Pagkaupa ko na yung paadto nila ni Arlen, paadto nila ni Arlen, kung patag ko na may labi, saan ko na napagkita, wala dito. Nawala na to. Ay na lang ito yung tayo. Buha ko sa Pwede ko nung pangita. Espiritu. Dito na ba itong sanding na ko. Kaya nakikita mo sa dito mga ko. Nanapyaan. Muna akong ingnan sila. Ang akong dala. Kaya nasay. Wala ko kabalo na ako. Hindi na ako yung naglakaw sa iba. Hindi na ako. Sa yung tingala ko. Nasundo na ako kayo. Yung mag-istorya yapon ko ano. Yung mga maghagok na ito mga say malintan ako ito sa tawahanon hagok na ito mawala oy, di ko makaluwas nyo ha. Kasi kung saan niya si amin-amin ako, kung namin tinatuhan na master. Naara na yung bubuhat na ako. Dili, sige pa doon ka. Tungon. Patungong ka. Lungan kita galawa. Ano? Papandong mo ko nila. Huwag yun. At doon mo pa lang doon sa langit. Di pa lang makakwarta. Against the light, against the light. Muna tingnan ninyo preo kung minsan di ko patuwa na. Sige, bising mo kamatay. Bising mo kamatay. Tuwas yan. Si Pakoy, paminaw dahil parang buhay. Huwag mo kuha na. Huwag mo kuha na. Alam, sigaw na. Sa uta. Basta, yung mga tao nagtuwa na may dati. Kumahol, mami. Happy birthday. Happy birthday. Happy fiesta. Balihan na lang. Eh, naik kilig-kilig yung halang teka. Halang na. Dapat puro ka lang. Abay, doon na,
Ito na ko balay. Dito ko balay ka na. Masupos ka. Select na ba? Butang ng cellphone. Butang ng cellphone. Yan tayo ko. Ikaw, M. Brown dahil. Dito na ko ba sa Kumaligo dito. Ito ko galuto sa isda. Ano ada? Butong mata? Sige na, tagagin na rin ka. Bawal na lang idahin. Ito na lang, dito agad pangkaluto. Sama ko si Pandong niya. Pandong, si Dali, Ramana, magpahinumdumay mo. Pahinumdumay ba? Hoy. Walang binla ko tamupan nyo kayo. Ba pa binihawan-hawanan dito ba? Oh. Kuyawa po muna. Wala po ikuan kay. Review mo na yung kaya nila dito. Kantin lang gani kantin. Kung kantin lang ya, ya do ulog kantin ako nga anak kita. Ya mo kanang may Huwag na kalapos dito. wala yung may kakuan, wala ko kalahon ito. Diyan ako sungao. Diyaw, mandat ko nga, wala na ko nilahon ito. Kaya matagak yung ko. Pero wala gina abot dito sa kapa. Abot ko nawala ng kanjing, wala naman. So mga ka-ST, manila siya ang Cagayan River. Baksa nilango Ano siya Cagayan River. Tapos ang nilango na. Manila boundary ko, gani kana dira man bukid nun pa na dia. Dito na dia. Ang diri depet nga sa Cagayan na. Cagayan de Oro na. Wala ni kabulong na pilango ya. Sa daghan na pre klubi dito. Oh. Dangan day grafting na diri mga ka-ST. Oh, mali yan ang grafting dito. Nagyanan sa rafting. May ba rin nyo? Lalong. Ano siya tubig sa Cagayan Ya River. na. Karang langaw dila na kuan nila na kuan. Lungon pero way sulod. Oh, dia sila maniud to. Wala Sa kalaong na ilang na. wala ko naka naog niya kay igo ko pisi. Dala na nadaagpalo naman na nalungkit sa oras. Oh, ang ganin sa oras. Diha din sila ang sama to. Pasisir sila. Yun ay tubig sa Diha ilalim. din. Lara, punta ko na Wala niya. pa man abot Dahil ang kontaktan. Diha din oh. Diha sila tanan. Nga tanawa gid na gid langog gyud pre. Na diha kay, na diha. Gid. Pero ba hindi ora wala may kablongan na langob dia. Dili na ba hindi makita kay kailangan pagkalipon. Ang diri. Ang diri yan eh, kanang sapa dia ni na tubod ba ni anaw ni sa kasapon.
Ito po daw. Nagbitik no kay dili nang balin-balin balin-balin man na naron na gud na ngatag ko lang ulit ihatod lang unta ibutang na kita titigan ihatag nato ihatod mas maayo nang wala nakabalo Kung taga-dumdum ganira unta ta kay init Utang kayo ba? kalot mo nito kuha to magsigahay mo na yung mata mag-away mo diha Dinala sa pa siya dito no. Kapag pa ni dire ba? Kapag pa ni dire no. Atong mong gipagkuhan sa adlaw ba? Oh. Malas kan. wala kay mo 5 media. undang tayo sa trabaho no sabi mo oy kami mama lagi Tulad kayo ang binuhat sa ginawang mga festival. kandagan mo nga Sinayahan. sunflower Urang balanghoy. ano man mo Ninbot kayo mga lugar. Wa man ang atong giputang dito si Milya sunflower Urang balanghoy. Cagayan River. katong